To you. Happy birthday To you. Uy! Ulit! Ay! Happy birthday to you. Sa? Make a wish! Make a wish. Make a wish nga! Ano yun? Before you blow the candle, you should have to make a wish first. Before you blow Before you the candle. Come on, ayusin mo. Oh, Ay, Dad, seryoso. Ayusin mo. Happy birthday, Daddy! Wish po namin ay maging healthy ka lang po palagi. We always love you. You're always keep safe sana. Lord, thank you po sa blessings po namin sa araw-araw at sa panibagong buhay. Oh no, sa dagdag buhay or what? Dagdag na edad sa aking hobby. Maraming salamat po, Lord. Huwag mo po kaming pababayaan. Salamat sa kawan ngayon. What? Sana 35. Mais ka kayo nga. dito sa ating handa. Kain ko. Ayan. Kain po tayo. Okay. Oh, nag-wish ka na ba? Tanggalin mo na yung candle. Is his candle. The pansit. The lumpia. What's this? Crispy pata. Buksan mo nga. Crab meat. The crab meat and the spaghetti. tanggalin.